Oh, maputik, darling. Welcome. Model house. Dire-diretso lang. Welcome to Bellavita Iloilo. Ay, hindi pala simple. Nakabunang ba na address? Kita sa ano? Ganda yun. Ganda yun. 1, 2, 3. 4 nga lang kita. Welcome. Okay naman gali. Hindi na kayo pa. So, at least dyan na may ara na ano. Hello mga neighbors! Hi mga neighbors!
train na wala. Wala. Muna. Daw train na. Kadlaw nga lang yung sigurado. Nasi ka na ilan naman pag saan naman ito lubran. Sarang tayo dyan. Kaya ka nasi. Hindi nga yung mga. Kung dapat ito tayo lubran. Pati ito. Ginang-sorte. Pang-trabaho. Kaya sa iba nga balay. Oo, no? Ay, kita kamaan po sa... Ay, ako kamaan sa time na ito. Oo, ay na-available. Okay. Bye, Bellavita. See you after 3 months. Kapit lang pala siya dyan sa ano.